guys, mga Kamire, everyone, good morning! Happy Tuesday po sa ating lahat. So anyway, yes, nandito na naman ako sa aking tindahan. And, ayan siya. In-order ko to sa online and dumating siya kagabi. And, wala lang, gusto ko lang i-share to sa inyo. So, nakalagay dito sa carton. So, if you are interested, stay tuned and happy watching! Happy Tuesday everyone! Welcome to our channel, and kung bago pa lang sa aking channel, my name is Myra and thank you for being here to watch this vlog. So yun, kamusta po kayong lahat? So as I've said, meron po akong isi-share sa inyo na dumating kagabi, which is ito ngayon. Ayan, mag-quick first impression ako dito sa product na to na gusto kong i-share sa inyo. So ayan siya. 1, 2, 3. Tcharan! So, ayan. Wala na pong laman. Ito lang yung laman. Nag-iisa lang siya. So, sino sa inyo ang familiar sa tinatawag na magnesium oil? Alam mo yon, ha? Kasi ako hindi ko alam. Papakita ko lang sa inyo. Hindi ko to ma-explain kasi hindi ko alam. Ha? Disclaimer. This is not sponsored. Gusto ko lang itong ipakita at i-share sa inyo. So, sa mga may alam, mag-comment down below para malaman namin. And sa mga hindi alam, hindi ka nag-iisa. Ako rin hindi ko alam. So, yung tita ko, nagsabi na bumili daw kami ng magnesium salt oil, which is, ang mahal ng tinda niya, hindi namin afford, worth of 600 ang mahal. So, naghanap ako online kung merong medyo mura-mura, and eto na nga siya. So, nakahanap ako worth of 250 plus, and eto na siya. So, eto ang nakalagay dito. So, LUV Cosmetics, and nakalagay dito ay magnesium oil. Ayan siya. Ganyan po yung ano niya. Ayan. Kita nyo ba? Ayan siya. Nakalagay dito yung mga kini-claims na direction, address, tapos manufactured ba from April 2021 and expiry date niya ay April 2024. Tagal pa. So, ayan siya. And ito ay 100 ml. So, naka-sealed pa siya. Kulay blue yung lagayan. And si mama, pinipilit niya akong bumili nito kasi naniwala siya doon sa sabi ng tita ko na marami daw itong mga health benefits na kiniklaim sa kakatawan. So, sige. Isa-isahin natin. Pasensya na maingay po. So, nakalagay dito una, magnesium oil, best for muscle cramps, migraines, pubulol ako, body odor, high blood pressure, ADD, ADHD, chronic fatigue, restore white teeth, and the list goes on. So, marami pang iba daw. And main address niya, made from Philippines, 116 Pleasure Street, Annex 1618, Better Living, Parañaque. So, doon siya galing. Yes, locally made syempre. And then, exclusive distributed by LUV Skincare and Cosmetics, 100 ml. Then, let's proceed to LUV Magnesium Oil. It's made from a mixture of magnesium chloride, flakes, and water. When these two substances are combined, the resulting liquid has an oily feeling. Magnesium oil is an easy to absorb form of magnesium that can increase levels of this nutrient within the body when applied typically to the skin. It would look as if it's just water, but you feel its oiliness once applied. And it also start to release toxins in our body. How to use? Apply at sole of the feet
chest and stomach every night for a better sleep. And good magnesium absorption. So yun lang yung nakalagay dito. And then the other side, direction. Avoid contact with eyes. Do not drink, swallow. Any excess may be whipped up after 20 minutes. Can applied many times in a day. You can dilute 10 to 20 ml water or can be used as foot soap. You may start to notice improvements in 1 to 2 weeks. So yun lang lahat ang nakalagay dito. So best po to muscle cramps, migraines, body odor, and etc. So halos nabasa ko na po sa inyong lahat. Yun lang po yung nakalagay dito sa label. So 2024 pa ang expiration niya and 200 plus po ito. Nakalimutan ko yung exactly price pero 250 plus. So bumili ako ng dalawa, yung isa nandoon na kay mama and ito yung sa akin. So buksan natin. Ang sabi na, mukha lang siyang water pero pag in-spray mo, magiging feel oily siya. Pero hindi siya totally oil. Wala siyang amoy, para lang siyang tubig na may konting halong tawas. Alam mo yung tawas, malagay sa kilikili. Buksan natin. Hindi ako. Wala namang amoy. Alam mo yung tubig na ano, na may asin, pag nilagay mo sa bathtub na warm, ganun yung amoy niya. And let's start to spray. Ano muna natin. Kamay ko na lang. Ayun. Para lang siyang tubig. Para lang siyang tubig. Hindi siya totally oil. Pero pag ginanito mo siya, ayun, shiny na siya. Meron kang mararamdaman na parang a little bit, ayan, dry na siya. Oh, wala na. Pero mararamdaman mong may something, napaka little lang na oil. Pero hindi siya malagkit, hindi siya madulas, hindi siya nakaka-irritate na kiramdam. Wala siya. Oh. So, ayan. Hindi siya makintab. So, yun yung effect niya. So, ilalagay daw siya sa talampakan. Pwede sa kilikili, pwedeng sa tiyan bago matulog sa gabi. Kasi mag-absorb daw yung itong magnesium oil salt na to sa iyong katawan. So, as I've said, hindi ako expert. Pinakita ko lang sa inyo. Sinabi ko lang kung ano yung masasabi ko dito. And first time ko tong gagamitin. And ma-order nyo to online. Available siya sa kahit ano online, Shopee or Lazada or whatever. Basta i-search mo lang yung magnesium oil salt. Magnesium oil. Dalawang flavor ito. Yung isa, medyo may pagka-lavender, may aroma siya. Ito wala. Plain lang siya. Wala siyang amoy, which is ito ang original na magnesium oil. So, i-search ninyo. Marami daw itong health benefits sa katawan. Magnesium oil. Magnesium oil. So, good luck to me. I think, ano na to, magagamit ko na good for 1 month. Not bad. So, ilagay daw sa tiyan. Lalo kapag mga masakit yung tiyan. So, maglagay nga ako sa tiyan. Lagay tayo sa tiyan. So, ayan. Naglagay po ako sa tiyan. Medyo malagkit siyang ipahid. Hindi pa malagkit. Medyo yung medyo magaspang. Hindi siya madulas. Akala ko kasi dati, pure na oil. Hindi pala siya oil. So, ayun. Nag-absorb lang. Pero best daw ito ilagay during gabi. Pero pwede naman sa araw. But it's best for evening before you sleep. So, yun. Napaka-secured naman ang packaging niya. Ayan, maganda siya. Kasi binili ko po dalawa. Kasi mama gusto niya rin. So, nakatipid ako. Kasi yung kung doon ako bumili sa tita ko, nasa 600 plus siya ang mahal. Hindi ko alam kung anong pinagkaiba nila. Pero kapag may extra na budget, gusto ko rin itry yung sa tita ko. Kasi oil daw yun. Oil na oil. So, tingnan natin kung ano ang pinagkaiba nila. But for now, ito muna. Kasi gusto ko muna siyang i-try. So, ano po masasabi ninyo mga kamayers? Sino may alam sa inyo about sa magnesium oil? Ayan. Basta, maganda daw ito. Ayan, nag-vlog ako! Ayan yung kapatid ko. Dumaan yung kapatid ko, galing siya Batangas, uwi kasi day off niya. Ngayon, napatingin ako doon. So, day off niya. Alam, may pusa doon.
doon sa may nakasampay kong mga damit. Mga kulit, mga miming na to, mga kuting siya. Yung isa, binuhat ko na, dahan-dahan, binaba ko na. Bumalik na naman. Nagkikipaglaro yata sa akin. So anyway, ayun lang po yung aking quick first impression about dito sa trending na magnesium oil. So, yung binilahan ko, LUB Cosmetics. Tama ba yung basa ko? Ganon. Wala siyang amoy, so good luck to me. Baltaan ko kayo kung ano yung review ko, final review ko nito. Kung okay, gagawan ko siya ng final review. But for now, gusto ko muna siyang i-enjoy kung gamitin, kung effective ba or hindi. So, punong-puno siya hanggang dito. Tsaka ang ganda ng lalagayan niya. Plastic, spray-spray lang. O, diba? Wala talaga. Walang amoy. Sabi nila, pwede itong ilagay sa balat pag nangangati ka, mga ganun. Tapos, wag lang iinumin ha. Bawal inumin. Puro pahid lang siya. Pwede sa kilikili. Sabi nga, pwede sa ano eh, restore white teeth. Siguro pwede ito i-toothbrush. Search ko pa to sa Google. Chronic fatigue. So, ayan, that's it for now, my vlog. Thank you for watching, everyone. And, shout out sa inyong lahat ng nanonood ng aking randomness vlog. So, yes, wala pa rin akong ads, but continuous pa rin yung vlogs ko. Kasi alam ko, nandyan kayo. Nandyan yung iba na mga legit na laging nakasupport sa akin. So, for now, have a nice day, everyone. Happy Tuesday. So, good morning, good afternoon, good evening. Nasaan ka man ngayon na nanonood nito. And, thank you once again. For now, bye-bye na and see you on my next vlog. Bye-bye! Ingat kayong lahat palagi and always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy.